Anong trip mo? Yes! We're back para sa programang Love Trip. Still, this is DJ Maratoni. It's M-A-R-A-T-O-N-E-E. And ngayong hapon para sa programang Love Trip, ang usapan natin ay usapang pagmamahal. Pagmamahal sa inyong mga kapatid. Oy, alam mo, hanggang maaga pa, iwasan mo na yun sa pagsaselo sa kapatid mo. Kasi mamaya dadating yung oras, di na kayo mag-uusap, puro away na lang yung mga nasa puso't isipan nyo. Uy, mahirap mamatay ng may halong inggit at puot, ha? Anyway, tuloy-tuloy ang ating programa ngayong hapon. Usapang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Tanungin nga kita. Ikaw ba yung isa sa mga tao na may kapatid? Na minsan hindi mo talaga alam kung kakampi mo, kaaway mo. Sige nga, tanungin kita. Kailan mo ba yung huling nakausap yung kapatid mo? May mga oras ba na iniisip mo, ba't ka pa kakausapin yan? Siya lang naman ang paborito ni mama. Oy, parang natamaan ako doon. Okay lang yan. Ang mahalaga, kapatid mo siya. At least, di ba, meron ka kasama, kasangga habang buhay. Yung jowa mo, pwede kang iwan yan. Pero yung kapatid mo, ay, forever yan nasa tabi mo. Pero nakakatawa lang din, no? Nakakatawa lang din balikan yung mga moments nyo together with your sister o kaya man brother mo. Tanda ko tuloy nung bata ako. Yung tipong ako kasi yung panganay eh. So madalas, syempre, kapag pumupunta kami sa mall, yung bunso lagi yung pinabibigyan. Oo, gets ko naman na kasi bunso siya, kahit kapag bumibili ng ganito, ng laruan. Pero lagi na lang, pag nasa mall kami, lagi na lang yung bunso yung napagbibigyan. Parang pag sinabi ko, ma, bili mo naman ako noon. Sabi, ay hindi, ba't kita bibilhan yan? Mahal yan. Pero kapag yung kapatid ko ang nag-request, ma, pwede ba bilang mo rin ako noon? Aba, mas mabilis pa! Alam mo yung tipong hindi na kailangan magdalawang sabi sa pagbibili, basta kapag yung bunso ang nagsabi, go! Check out agad yan! Meron pang isa. Madalas ang awayang magkapatid, yung mga awayang tela. Kunwari magsisimba kami. Naalala ko, nakita ko yung kapatid ko, suot na suot yung favorite kong damit. Syempre, meron akong crush nun sa simbahan. Gagamitin ko sana pang OOTD. Kaya lang suot na! Pag sinabi ko naman, damit ko yan na, akin na yan. Aba, biglang magsusumbo sa nanay ko. Sasabihin ma, si ate tapos, di talo na naman ako. Sasabihin, bakit mo inaaway ang bunso mong kapatid? Di ba bunso yan? Ay, makalipat na nga lang ng bahay. Okay lang yan. Alam mo, iniisip ko na lang, mas maganda naman ako sa kapatid ko. Charot! Parehas kaming maganda. Actually, pag nakita mo yun sa personal, kung kunwari ako, kamukha ko si Bea Alonso, siya kamukha niya si Liza Soberano, ganon. Very smart pa, ha? Shoutout dyan sa kapatid ko na nakikinig ngayon na papuntang Japan. Hello kay Kathleen Austria. Nandito ng iyong sister na palagi kang susuportahan saan ka man magpunta. Yes, that's right. O diba, kung meron ka rin kapatid, kagaya ko, mapatanda man yan, mapabunso, o ikaw panganay, o ikaw middle child, o ano man yung estado nyo, o mong kakalimutan na kapatid mo pa rin yan. At the end of the day, kahit mag-away kayo lang ang magdadamayan hanggang sa mamatay kayo parehas. Kasi syempre, di mo naman maiiwasan na matetegin rin ng magulang. At least may kapatid ka, may kasama ka, di ba? Message mo na yung kapatid mo. Habang maaga pa. Habang di pa masyadong malakas ang ulan. Sabi mo, hi sister, hi kuya, kumusta? Tapos, sabay makinig sa Love Radio Manila na magagandang music.
mula sa magagandang playlist ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!